Dito ako sa bahay ni Kat. Yes! Vlog! Natatawa. Ayun si Mia, busy. Hi! Look, gante. Yeah, next year. Kuya sa ano. So next year mo ito makikita, Mia. You are so much. Next year. Ano naman yung year ba? Marami pa kasi akong i-edit. Drinking now. Ayun siya, oh, nag-decorate. Nag-decorate si Mia. Walang random. Yan si Reyes, saka si Mia. Cute diba? Yung butterfly. Yeah, yung butterfly. Oo nga. Sabi ko nga sana may fairy lights. Welcome to my life. Hindi ko alam kung ano yung itsura natin. Nakikita ko. Hindi, ayan, go. Against the light naman kayo. Hindi naman tayo nakikita dito. Lipat. Hindi pa. Hello. Ayan, yan. Hindi ko alam. Walang Uy, ang cute niya. Oh, nagsalita na ako rin. Yun lang. Yung cute niya. Hoy, ang cute niya. Forwards. Ay, ang bait. Ang cute. At saka, inalagaan niya si Holly for me. Ay, oh. Diba? Kapag mga bata, wala. Wala. Yun yung Wala. kahinaan ko. Tsaka, ay, kahinaan! Drama na to. Ito. Yung anak niya, hindi umiiyak. Ito si Mia. Hi, Mia. Kung anak niyo yung anak ni ano. Ng anak mo. Kung anak yung niyo, anak ang mo. anak niya. Hindi ka mahihirapan. Kasi hindi umiiyak yung baby. Of course, umiiyak. Pero hindi like, kunting kibot lang. Yeah. May sigaw. Sumasama kahit pinino. Oo. Yun yung gusto ko. Hindi umiiyak. Gusto niyang umiyak, paiyakin, pero hindi rin. Oo, Hindi siya pinapaiyak ko nagsucceed. kahapon. Hindi umiyak. Umiyak siya niya. Natumba. Natumba. Tapos yung mukha niya lumayo. Inihod ko si Nika. Nakaupo siya. Tapos parang pag gano'n na siya, hindi na siya Pinapalo niya. makabalance. Pinapalo niya si Kat. Umalis si Kat. Tuwing walang mukha ko. Ang ganda ng mami. Uy, Mia. Ito ang mami. Uy, si Holly. Si Holly. Ay, Papa. Say hi, Tita Dan. Say hi, Tita Dan. Why is that Danny boy? Si Dan. Oh, dyan ba? Bigga boy. Chica, chica. Say hi, Tita Rez. Tita Rez. Hoy. I want my baby to be like this. Ay. chill. Just chill, Not crying. Babe, she just woke Oh, up. no, she's good. Fantastic. You just woke up and you're not grumpy. I'm more grumpy than her. You are Grumpy than you. And I'm not a baby. She's kicking. You're kicking. You're kicking. You're so cute, baby. Wow. Okay na lang to. Maano na. Next time. Alam mo, ganyan lang talaga, babe. Kahit ako. I got new friends here in Adelaide. Yes. My name is Mia. Hi, Mia. Hi. Ang galing-galing niya magawa ng balloons. Ayan si Ray. Hi, Hi, Holly. Jiggy-jiggy-jing. Jiggy-jiggy-jing. So cute. Jiggy-jiggy-jing. So, dear. Meron na? Hindi nga sabi ko kanina, magto-toilet lang ako Oh. Iuwi ko na to. Gusto nilang kunin si Holly. Bait eh. Oh. Sabi niya, payag ako. Payag ka, Holly? Sa daddy mo. Patay ako sa kay daddy. Itatapon ako nun sa ocean. Sabi nun, ikaw na lang ipapakain ka ko. sa pating. Pang bait ko makakuha ng maraming fish. Ang ganda. Ganda, May. Ang ganda. Isang picturean kita dyan. Mia's creation. I should have bought the cat. Food for baby shower. Ni Cathy. Yan. Veronica. Oo, nagsasalita na siya. She's gonna cry. She wants to cry. Hi. Who's that? Who's that? Now she's happy. She's happy. She's a good baby girl. She is. Say hello. Don't stare at her. Just don't stare. Too old for this. Look, look. She's following you. Hi. Hello.
Tita Mia. Hi, Tita Mia. Thank you. Si Dan nag-take over. Kay Holly. Just help you out. You like you're struggling. Thank you. Talaga, ikaw. Ako na kaya. Ako na, sige, ikaw na. Parang hindi naman kaya eh. Dito. Dito. Perfect! Sa'yo din ba yan? Ah, kaya pala. Bilang. Wala pala. Nice. Okay, what's next? Tapos yun yung sa... Saan? Woo! Wow. Parang, 6 yata na... Saan yung... Ano Ay, sa Random ikaw? na, random na 6. ito kasi baby ka. So, ikaw mag... Random 6? Okay, ikaw mag-decorate. Oh my God. Lagay natin sa... Oh. Hindi wow. Ang ganda ng topping. Yung topper pala. Topper ang tawag dyan eh. This coconut's really good. Lagay mo go na go. Tita, dito. Do it. She put it upside down. I don't have a kid yet. Tama dito, oh. Ay, oo. Ano ba yun? Oh, kailangan ko ng tulong mo sa iba. Okay. Ako doon, sa kabila. Hindi ko rin alam. That looks really good, Mia. Yeah, it's... Ang sarap ng frost. Parang ang sarap ng... Pwede ng dilaan. Sorry. Dila. Pwede dilaan. Dila. May siya, Brutal na lang yung pagkasabi. Aroma is... Cute ng paa. Hindi siya makap... Dinidansa. I'll trade you. Yeah. You try? I, Uy, ang sarap ng frost. Dinilaan mo talaga. Nandito yung nakakalita. Kala ko nakadila kayo. Dinilaan ko talaga. Ang sarap. Siya po yung gumawa ng cake. Siya po. Ano lang po. Nagpe-pretend. Ako lahat gumawa. Siya po pala lahat ang gumawa. Ba't nga? Ako nag-mold Nag-mold niya. Siya po yung magaling. Ako na ang magaling. Wow, ang ganda. Ayan na po. Ayan na po yung cup. You proud of me, Ollie? Say yes. Yeah? I am, tita. Inday. Baka maano ko na naman tong burger na maliit. Nakalimutan Ano kasi tingnan ang... mo, parang iba yung itsura niyan. Dumi ng isip. Multitasking tayo. Dik ko. Sana na ano siya, nasispin, no? Hindi. Eh, Kulang siyang wala siyang topper. Hindi, yung sa harap lang. Wala Okay. topper lahat. Okay. More. Dito. Sige, ikaw. Nag-vlog na siya. Nagsasalitain ka din. Hindi. Wala nga. Yeah, she's happy. Nag-vlog siya. Hindi. She just started. Hindi siya Nahiya pa siya. nagsasalita. Nahiya pa siya. Dapat kayo maging best Kaya nga, ate, dito ka. Sino ko yung chair no? Ikaw yung masaya for her. Nahihiya ka eh. You know, Filipino times. Si Exo. Vlog. Magsalita ka kasi. Hindi mo siya. Sabi na niya, ang cute niya. Kumagano. Ginawa siya ni
Tapos yung isa sila yung kapag Gagawa na raw sila ng baby joke. Yay! Sugar rush! Yay! Jump, jump, jump. Di naman na tayo na breeze na yung dapat pala may... Ay, kampa. Ay, kasi Tita Ann. Ay, your baby. Ay. Hindi na ako kilala. Hindi na ako kilala. Ay, naiyak siya kay Tita Ann. Thank you. Mami. Thank you. raise my gayuma yan. This is good. Hindi na kailangan ng gayuma. Uy, ay, nakakaalala kayong dalawa? Yes. Lyra. Love si Lara. Log pa, gusto niya kainin dahil. Are you vlogging? Yeah, Wait, This is good. Dito ba kasi may sushi kanina? susunod na mang ina. Ilang months ba ako? Like 5. Bakit ako sila lang? Mga ilang months lang ba ako? Uy, pregnancy, bring totoo yan, eh. Nakakalimutan ko yun. Babae. Si Angel. Babae. Oh, next baby shower. Next baby Diba sabi niya nga doon sa vlog na daw na pwede mo? Bisaya ka, day? Oo. Ay, hindi. Ilongga. Iba yun, di ba? Bisaya na. Pareho ba yan? Parang May gapain, di ba na ano? Yak, may mga studio? Yak. uwi na siya. Thank you. Say bye-bye. Bye, Tita Teka lang, alis na si Jonah. May, tulungan naman si May. Yung ano, may yung camera. Ingat kayo ha. Uy, May vlog mo kami. Oo, meron ako kasi kita agad agad. Ate. say bye, Holly. Bye. Now we got home safe, right, Holly? And we are so tired and gutom. Super gutom na kami. Yeah. It was nice meeting all the ladies in Adelaide, right, Holly? Did you miss them? Thank Kali, thank you for inviting us. And Dan and Race, thank you for Holly. Happy for playing with her. Right, Holly? Say salamat, Tito Dan, Tita Race, and Tita Ana and Mia. Hi, Mia. And Tita Mia. Thank you, guys. It was nice meeting you all. Ayan o, ang ingay na namin kasi. Yeah, ingay na natin. Ha? Say good night na. Say good night, everyone. We got home safe. It took us 5 hours to get home, right? 5 hours. Okay, bye-bye. Say bye-bye. Say good night. Sak, say good night. Kuya, say good night. Say good night. Say good night, everyone. Okay, good night, Kuya. Good night. Okay, good night, everyone.